Dear Love, ako si Stephen. Isang simpleng lalaki. Maayos ang takbo ng buhay at karera ko. At higit sa lahat, biniyayaan ako ng isang magandang girlfriend. Si Ara, isang dancer na para bang sinasayawan ng bawat tibok ng musika. Sa bawat kumpas at galaw niya, lalo akong nahuhulog. Madalas siyang mag-out of town para sa mga kompetisyon. Pero kailanman, hindi ko siya pinagdudahan. Alam ko, trabaho ko bilang boyfriend ang buong pusong suportahan at pagkatiwalaan siya. Sa bawat takbang niya sa entablado, kasama niya ako kahit sa isip lang. Sandali lang! Hi, babe! Babe! Flowers for you. Aww, thank you! So, ready na ba yung movie natin? Oo naman! Pati food, nakahanda na rin. Ayos! Upo ka na lang muna sa sopa. Pero babe, bakit dito masabay mas gustong mag-date? Ang sarap pa naman ng steak sa restaurant na napili ko. Masakit pa kasi ang katawan ko sa dance practice kahapon. Parang gusto ko lang muna magpahinga at magkulong sa bahay. Sa bagay, okay na rin to. At least, ang liyakap, ang likis. Ano ba, babe? Nakikiliti ako. Tara na, simulan na natin yung movie. Wait lang. Babe, free ka ba this Saturday? Aba, hindi pa nga tapos ang date natin ngayon. May kasunod na kagad. Hindi to date. Magkikita-kita kasi ang mga ka-dance group ko. Kasama nila mga jowa nila. Kaya naisip kong isama ka rin. Para makilala mo naman sila. Kailangan ko ba talagang sumama? Okay lang naman sa akin na may sariling mundo ka with them. Alam ko naman. Pero sila ang madalas kong kasama. Mas okay siguro kung kilala mo rin sila. May point ka. Kaso, baka mabigla sila, babe. Mabigla saan? Sa kagapuhan ko. Baka isipin na lang hindi ako totoo, no? Ang kapal mo talaga. Joke lang. O sige, game ako this Saturday. Yay! I love you. I love you too. Game? Nota tayo. OMG, andito ka na! At may kasama ka pa, ha? Okay, so this is Stephen, my boyfriend. Ay nako, finally! Nice to meet you. Sa wakas nakita rin kita. Alam mo, sa dami ng kwento ni Ara about you, akala ko drawing ka lang. Nice to meet you, Emily. Ano-ano naman kinikwento niya sa'yo tungkol sa akin? Ay nako, napakarami. Huwag kang mag-alala. Ang press release ni Ara, ikaw ang best boyfriend in the world. Ganun ba? Nakakaya naman. Emily, mamaya na yung bulahan. Nasaan si Rico? Ayun, nasa CR. Alam mo naman yung boyfriend ko na yon. Ayaw magulo ang buhok. Gusto niya fresh na fresh siyang haharap sa inyo. Nasaan na yung iba? Ay naku, late as usual. Gaya sa practice. Pero parating na rin daw. Oh, ayun na si Daniel. Emily, Ara, kanina pa kayo? Ay, hindi naman. By the way, Daniel, si Stephen, ayan, boyfriend ni Ara. Stephen, si Daniel, isa sa mga coach namin sa group. Nice to meet you, bro. Same here. So, ikaw pala yung misteryosong boyfriend na laging missing in action. Missing in action? What do you mean? Wala yun. Kasi, matagal ka na naming naririnig sa mga kwento ni Ara pero ni minsan, di ka sumilip sa practices. Busy kasi siya sa work, Dan. At ayoko rin siyang nandun. Nahihirapan ako mag-focus kapag nandun siya. Okay. Pero di ba may kasabihan? Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. Babe, ignore mo na lang. Ganyan talaga si Daniel. Fine. Anyway, umorder na ba kayo? Not yet. Inaantay pa namin yung iba. Sige, upo muna ako dito sa tabi mo, Ara. Okay lang? Sure. Okay lang, bro? Go ahead. So, Ara, same order ka ba tulad last time? Last time? Usual place niyo ba to? Yes, babe. Sinabi ko na yun sa'yo. After practice, dito kami madalas kumain. Oo, bro. In fact, itong table na to, spot namin ni Ara. Lagi kaming magkatabi. Same taste kasi sa food.
Para nga kaming match made in heaven eh. Ganun ba? Mahilig din kasi si Daniel sa steak, babe. At pareho pa kami, medium rare. Anyway, since ngayon lang kita nakilala, Stephen, ano palang work mo? I work in a government bank. Banker? Big time pala. Hindi naman. So, 9 to 5 ka. Bakit hindi mo nasusundo si Ara after practice? May side job pa kasi si Stephen, Dan. Minsan talaga hindi nagtutugma yung schedule namin. Sounds like excuses. Funny lang din na ikaw ang sumasagot, hindi siya. May problema ba tayo, bro? Kasi mula nung umupo ako rito, parang wala ka ng ibang ginawa kundi i-disrespect ako. Wow, chill bro. Nagtatanong lang. Si Ara kasi, hindi lang siya basta dancer para sa akin. Parang kapatid ko na yan. Kaya I feel responsible to check kung maayos bang pag-aalaga sa kanya ng supposed protector niya. Guys, tama na. What if i-check na natin yung menu? Para Hindi ko rin gusto yung tono mo. I don't owe you an explanation. Okay guys, saglit lang. Can we not do this now? Ayan na yung iba, oh. Natapos ang dinner namin na hindi ako masaya. Oo, marami akong nakain pero parang lahat yun bumigat sa sikmura ko dahil kay Daniel, isa sa mga kagrupo ni Ara. So umpisa pa lang ng gabi, ramdam ko na yung mga patsutsada niya. Hindi ko alam kung sinasadya niya o natural lang sa kanya yung ganun. Pero malinaw sa akin na may iba. Hindi lang basta kaibigan ng tingin niya kay Ara eh. Sa unang pagkikita pa lang namin, parang sinusukat na niya ako. Tinitingnan kung pasado ba ako sa paningin niya. Para bang gusto niyang ipamukha sa akin na mas kilala at mas malapit siya kay Ara kaysa sa akin. At ang mas nakakainis, para bang siya pa ang may dikta kung sino ang mas nararapat para kay Ara. Hindi ko yun pinalampas. Hindi ako yung tipo na tatahimik at magbubulsa ng sama ng loob. Kaya kinausap ko agad si Ara. Sinabi kong lahat. Hindi para makipag-away, kundi para malinawan ako kung saan ako nakatayo at para matigil ang kalokohan bago pa lumala. Oh, babe. Ano naman yan? Bakit ka nagdadabog? Gusto ko talagang sapakin sa mukha yung Daniel na yun. Babe, tama na. Narinig mo ba kung paano niya ako pinahiya sa harap ng mga kasama mo? Para akong bata kong pagsabihan. Sino ba siya? At ano bang karapatan niya para makialam sa relasyon natin? Ganun lang talaga si Dan. Protective siya sa amin. Sa buong grupo. Tabat pinagtatanggol mo pa. Teka lang ha. Baka naman kaya ganyan siya magsalita. May kinikwento kang hindi ko alam. May problema ba tayong hindi mo sinasabi sa akin? Wala, babe. Wala akong kinukwento. At lalong wala tayong problema. Madalas ka lang talaga nilang hanapin kasi hindi ka pa nila nakikita. Nakukumpara ka lang sa ibang boyfriends na laging nakakasama. Iba kasi wala ring mga sariling buhay yung mga yun. Pero seriously, kailangan ko bang ipaliwanag ang relasyon natin sa kanya? Babe, kalma lang. Ganun talaga si Dan. Sa amin. Sa amin? O sa'yo lang? Hindi, babe. Lahat kami pinapahalagahan ni Dan. Pero ramdam ko, iba yung kilos niya sa'yo. Ara, trip ka nun. May gusto siya sa'yo. At ikaw, nagbubulag-bulagan ka naman. Or baka ina-entertain mo din kasi hindi mo nakukuha sa akin yung atensyon na ibinibigay niya sa'yo. Ano ba yung pinagsasabi mo, Stephen? Tama na nga. Huwag mong bigyan ng mali siya yung samahan namin. Huwag mo naman akong pahirapan. Itong pagsasayaw, ito lang ang mundo ko bukod sa'yo. Pero base sa kinikilos ni Daniel, parang may hindi ka sinasabi sa akin. Wala, babe. At kung sakaling tamang hinala mo na may gusto siya sa akin, wala na akong magagawa doon. Ang importante, wala akong nararamdaman para sa kanya. Ay, siguraduhin mo lang, Ara. Ayoko sa lahat yung niloloko ako. Hindi kita niloloko. Malapit na kaibigan ko lang si Dan. At hanggang dun lang yon. Sana nga. Pero Ara, sabihin mo nga sa akin, nakukulangan ka ba sa pagpaparamdam ko ng pagmamahal ko sa'yo? Hindi, babe. Wala talaga. Hindi ko rin alam kung saan galing yung mga sinabi ni Dan. Ngayon ko lang narinig yun. Pero sa atin, wala akong reklamo. Okay tayo. Sa'yo ako maniniwala, Ara. Dahil ikaw ang girlfriend ko. Salamat, babe. Okay na tayo? I love you. I love you too.
Congratulations, babe! Ang galing-galing mo! Thank you, babe. Buti na lang talaga nakapunta ka. Sinabi ko naman sa'yo, basta kayanin ng schedule, pupunta ako. Kaya ginalingan ko lalo kanina. Alam kong nanonood ka. Nakaka-proud ka naman. Pero hindi ko rin mapigilang mainis ng konti. Sa dami ng pwedeng makapartner mo. Ara! Dan! Congrats sa atin. Isa to sa mga best performances mo, ha? Galing mo. Congrats din, Dan. Ang galing mo rin. Siyempre, ikaw ang partner ko. Oh, dito ka pala, Stephen. Buti naman, nakanood ka. Congrats sa performance niya. Thanks. Buti na isingit mo si Ara sa priorities mo ngayon. At wala ka ng excuse. Alam mo, mas maigi nga yatang hindi ka nalang nanood. Trying hard yung dating eh. Teka, anong pinagsasabi mo? Just saying, after ng dinner, parang bigla kang naging active sa pagiging boyfriend. Bakit? Threatened ka ba? Teka nga lang, taputin mo nga ako. Bro, ano bang problema mo sa akin? Well, I just can't believe na si Ara magkakaroon ng walang kwentang... Stephen! Tama na! Sige, ituloy mo yung sinasabi mo. O bakit? Totoo naman ah! Stephen! May mas bagay na lalaki para sa kanya. Sino? Ikaw? Stephen, please! Tama na! Huwag kayong gumawa ng iskandalo dito! Ano? Sumagot ka! Oo! Paano kung sabihin kong ako nga? Daniel! Ano ba yung sinasabi mo? Oh, gusto ko si Ara. Lalo na tuwing nakikita kong wala ka para sa kanya. Di lang kaibigan ang tingin ko sa kanya. Gusto ko siyang agawin sa'yo. Gusto kong ako lang maging mundo niya. Minsan, sapat na sa akin ang kaunting atensyon na binibigay niya tuwing magkasama kami. Kahit alam kong sa'yo pa rin siya uuwi. Kaya huwag mong hintayin ang araw na kunin ko siya at maging huli na ang lahat para pigilan mo pa. Pero pwede mo naman siyang ipaubaya sa akin. Total, pabaya ka namang boyfriend. Kung yan ang plano mo, subukan mo. Hindi ko kailangan sumigaw para ipaalala sa'yo. Hindi ko basta-basta binibitawan ng mahal ko. At kung akala mong makukuha mo si Ara sa akin, mas mabuti sigurong paggandaan mo kung anong kaya kong gawin. Kasi kapag dumating tayo sa puntong yun, Daniel, wala nang atrasan. Ngayon alam ko ng totoo. Hindi ko pa rin sigurado ang susunod kong gagawin. Oo, may napatunayan ako. Pero imbis na gumana ang loob ko, mas lalo lang akong nainis at nabahala. Dapat ko bang pigilan si Ara? Papipiliin ko ba siya? Hindi ko rin alam eh. Nagpahinga muna ako pagkatapos ng kaguluhan. Hindi dahil sumusuko ako, pero dahil ayokong gumawa ng desisyon na dala lang ng init ng ulo ko. Ayokong hiwalayan si Ara. Mahal ko siya, pero kailangan ko munang linawin ang isip ko. Kaya hinayaan ko muna siya na gawin ang bagay na nagpapasaya sa kanya. Hindi na ako sumama sa mga lakad nila. Hindi na ako nagpakita sa grupo niya. Inuna ko ang sarili ko, ang kapayapaan ng isip ko. Kahit mahirap, kailangan kong tanggapin na may ibang lalaking may gusto sa kanya. Hindi ako mahihiyang aminin. Handa akong lumaban kung kailangan. Babe, pwede ba tayong mag-usap? Tungkol saan? Tungkol sa competition. Babe, kung magpapaalam ka, hindi mo na kailangan gawin yon. Kahit kailan, hindi naman kita pinigilan, di ba? Araw-araw kong kinukumbinsi ang sarili ko na dapat ako ang magtiwala sa'yo. Sa'yo lang. Alam ko namang hindi mo ako ipagpapalit kay Daniel o kahit kanino pang lalaking aaligid sa'yo. At ayokong hadlangan ka sa gusto mong gawin, lalo na sa pagsayaw. Sino pa naman ako para tanggalin yun sa'yo? Kaya okay lang, babe. Buo pa rin ang tiwala at suporta ko sa'yo. Ang dami mo namang sinabi, babe. Ang gusto ko lang sabihin, hindi na ako tutuloy. Ha? Sigurado ka? Bakit? Tama ka. Sa totoo lang, hindi ko agad nakita na kaya pala mabait si Daniel dahil may gusto siya sa akin. Alam kong hindi mo to hiningi. Pero kailangan ko ring isipin yung epekto ng mga kilos ko sa nararamdaman mo. Hindi ka ba mahihirapan dyan? Actually, gusto ko na talagang iwasan ang lahat pagkatapos na nangyari. Pero habang tumatagal, mas nagiging agresibo si Daniel. Hindi na ako komportable. Hindi rin talaga ako kampante sa lalaking yun. Sorry kung dinepensahan ko pa siya dati. Gusto ko lang sana maging smooth ang relasyon natin. Thank you, babe. Salamat sa pag-consider sa feelings ko. Hindi talaga ako nagkamali ng ikaw ang minahal ko.
Dear love, naubusan man ako ng solusyon, si Ara mismo ang nagbigay. Hindi ko inaasahan, hindi ko rin hiningi. Pero siya ang kusang pumili. Hindi lang para sa akin, kundi para sa amin. Sa simpleng desisyon niyang umiwas. Umiwas sa gulo, umiwas sa kahit sino na pwedeng sumira sa merong kami. Nararamdaman ko na hindi ako nag-iisa sa laban na to. Mas tumibay ang tiwala. Mas tumatag ang pagmamahal. Hindi ko alam kung anong haharapin namin bukas. Baka may panibagong pagsubok. Baka may susubok na pumasok sa mundo naming dalawa. Pero sa ngayon, malinaw lang sa akin. Pumili si Ara. At ako ang pinili niya.